Sa ibang balita naman, Idol, mas pinalalakas pa ang mga maliliit na negosyante or micro, small and medium enterprises or yung MSMEs sa bayan po ng Infanta, Pangasinan sa pamamagitan po ng mga proyektong inilulunsad para sa kanila. Noong September 2025, inihatid po ng National Grid Corporation of the Philippines at ng Department of Trade and Industry ang programang Tulong sa Kabuhayan sa mga benepisyaryo ng nasabing bayan. Katuwang ang lokal na pamahalaan ng Infanta. Sa ginanap na livelihood awarding ceremony, binigyang mapansin ng mga benepisyaryo bilang pagkilala sa kanilang pagsusumikap at upang ipakita ang patuloy na suporta ng mga ahensya para sa pagpapaangat ng kabuhayan at pagpapalakas ng komunidad. Kasabay nito, nagsagawa din ng seminar ukol sa entrepreneurship and financial management na sinundan ng iba't ibang aktibidad na layong linangin ang kaalaman sa pagnenegosyo at pagpapalago ng financial skills ng mga MSMEs. IFM News. IFM News. IFM News.